Alas 7:48 oras po natin. Araw pa rin ng Monday, October 28, Public Service Advisory muna tayo. Kasama po natin sa linya si Ma'am Bernadette Abada, ang Civil Office of from the Civil of Defense Ilocos Region 1, Officer 2 po. Ma'am Bernadette, magandang umaga. Pagbati po ninyo. Magandang umaga po. Sorry sir, si Sir Adrian. Po, sir. Okay. Ayun, sir. Okay, akala ko po si Ma'am Bernadette. Sir Adrian, magandang umaga po. Sir Adrian Pasulingan pala. Magandang umaga po, lalong-lalo na po sa mga tagapakinig at taga-subaybay po natin dito sa IFM News Dagupan po. Good morning sa ating lahat. Okay po. Sir, hingi lang po kami ng update po natin. Hinggil nga po dito si Bagyong Leon sa Philippine Air Responsibility na po ulit. At yung pong paghahanda assessment po natin sa nakaraang bagyo pong si Christina, Sir Adrian. Sir, so ayun sir, binabantayan. Patuloy po yung monitoring po natin ngayon po kay Bagyong Leon. Sa atin po dito sa Region 1 nakataas pa din po ang blue alert status po natin dito sa RDRRMC 1 Emergency Operations Center na kung saan po heightened yung monitoring natin, coordination natin sa lahat po ng mga local government units po and even po sa ating mga member agencies dito sa buong Region 1. Sa mga damages and initial reports po natin naman, dun po sa nakaraang Bagyong Christine, umabot na po yung mga apektadong populasyon po natin dito sa buong Region 1 nang humigit kumulang 445,000 po na individual yung naging apektado po dahil nga po kay Bagyong Christine. Sa ngayon sir, sa 445,000 po, may mga kababayan pa po tayo na nasa loob po ng mga evacuation centers. So may 388 pa po tayo na individual na mga nasa loob po ng mga evacuation centers na kung saan po kinikater pa din po ng ating mga local government units. Sir Adrian, partially naglabas po ang sa assessment po ng DPWH sa pamamagitan po ng OCD, yung infrastructure po natin po nasa 123 million na damage po. Saan pa po ba nating tataas po ito, Sir Adrian? So yun sir, dahil nga po patuloy po yung evaluation, validation pa po natin ng mga naging damages po natin sa infrastruktura, inaasahan po natin yung pagtaas po ng mga bilang ng mga damages to infrastructure natin dahil nga po dun sa pag-validate ng ating mga member agencies po na concerned. Yes, sir. Sir, may mga data po ba tayo partially for the agriculture and some products po na ng Rehiyon 1 na naapektuhan po ng Bagyong Christine so far, sir? Yes, sir. So base po sa atin pong latest na situation report, sir, umabot na po ng 162.7 million po yung naging production loss and cost po ng damages po natin sa ating agrikultura dito sa Region 1. Kabilang po sa mga naging damages po natin dito sa Region 1 ay sa mga palay, corn at iba pong mga livestock and poultry po, sir. Okay po. So far ang ano po dito minomonitor pa po ito at inaasahan pa po natin po na makakapagbigay ng comprehensive data within the week, Sir Adrian. Yes sir, dahil po patuloy po yung koordinasyon natin sa Department of Agriculture po and then sa iba po mga concerned agencies po, dahil patuloy nga po yung assessment and validation nila sa mga naging epekto ng Bagyong Christine po sa ating sektor na agrikultura, inaasahan po natin na may mga maglalabas pa po tayo ng mga number po doon sa damages and loss po natin sa agriculture sector po. Opo, sir, tuloy-tuloy po ba ang mga clearing operations po pa rin sa mga areas po and even doon po sa monitoring po ninyo ng mga outage po ng mga kuryente sa mga lugar po sa Rehiyon 1, Sir Adrian? Yes sir, base nga po sa ating latest po na situation report, sir, may mga mangilan-ngilan pa po tayong mga areas po dyan po sa bandang Pangasinan yung interrupted po or interrupted po yung power supply nila. So patuloy po yung coordination, communication po natin sa mga local government units po and concerned po na mga member agencies para po ma-restore yung
power supply po ng mga areas po na wala pa pong supply ng kuryente. Sa clearing operations naman po, patuloy nga po yung coordination din natin sa DPWH po and sa mga concerned po na local government units po sa mga areas po na nagkaroon nga po ng mga landslide. However, sir, wala naman na po tayong namomonitor po ng mga areas dito sa Region 1 na mga landslide po na areas. However, sir, may mga naka-preposition po ang ating DPWH Region 1 po para kung sakali man po na kakailanganin ng pagkandak po ng clearing operations, handa at mabilis po na makakandak yung clearing operations po sa mga areas na mamomonitor po nila na kakailanganin. Opo, may mga flooded areas pa rin po ba, Sir Adrian, in your monitoring po sa OCD? Sa ngayon, sir, wala na po tayong mga flooded areas po dito sa Region 1. Okay. Sir, tawag nito, ang ano po natin, may mga natala po ba tayo na mga nasaktan o namatay during the bagyong Christine sa Region 1, Sir Adrian? Base po sa ating latest po na situation report, sir, may isa po tayong report and ongoing po yung validation po natin sa isang reported po na missing po dito sa may probinsya ng La Union. Although constant po yung communication po natin sa DILG po para ma-validate kung related po ba yung missing person po na na-report sa atin, kung related nga siya kay Bagyong Christine po. Okay, sige po. Sir Adrian, itong paparating na si Bagyong Leon pero sabi nga ng Pag-asa, medyo malayo naman yung tsansa na ito ay mag-landfall, pero anong paghahanda pa po ang ginagawa natin para masiguro po na kung ano man yung nangyari kay Christine ay hindi na po maulit po ngayon, Sir Adrian? And sir, so ulitin ko lang, sir, sa paghahanda po natin sa pagpasok po ni Bagyong Christine po dito sa Region 1, nakataas pa rin po ang RDRMC 1 Emergency Operation Center po sa Blue. And then dahil po doon heightened po yung monitoring, communication and reporting po natin sa ating mga local government units po and our member agencies. Ganyan din, sir, patuloy po yung pagpapaalala po natin sa ating mga kababayan na kagaya nung kay Bagyong Christine na kung magkandak po ng preemptive evacuation ang ating mga local government units po, sana tayo ay sumunod para din po ito sa ating kaligtasan. Dagdag ko din, sir, ang ating mga member agencies po ay may mga naka-standby and may mga naka-preposition po na mga assets and relief items po na kung sakaling kakailanganin po ng ating mga local government units and ng ating mga kababayan yung tulong and assistance at augmentation po galing sa ating mga member agencies, handa po na maibigay ito, sir. Yes, sir. So, ihabol ko lang pala, sir. Speaking of evacuees, wala na po bang mga evacuees sa mga evacuation centers po natin po in your monitoring? Sa atin pong latest nga po na situation report, sir, may mga individual pa po tayo sa may probinsya po ng Pangasinan na mga nasa loob pa po ng mga evacuation centers. Opo, pero nakapagbigay naman na po ng mga ayuda from the DSWD. Mga napo-provide naman na po tayong mga assistance po both from the local government unit po na concerned as well as sa DSWD po na mga kakailanganin ng ating mga kababayan po na mga nasa loob ng evacuation centers. Opo. Mr. Adrian Pagsulingan ng tagapagsalita po ng Civil Defense sa Ilocos Region. Sir, mabuhay po kayo at ingat po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat, sir. Gising na! Balita na!